Magbamas pa ng 4:30. Palagay mo ng 5:30. Tapos sa 6, kakain pa yun. Mga around 7, tapos na lahat. Paano ba? Di ka nakakapanood, no? Bakit? No. First time lang. Wala nagabit sa'yo. Alam niya, ngayon lang ko nalaman ng Ay, nakakalimutan ko. Hindi nga pala Pilipinas. Hindi pala Hindu. Indiana. Wala kala malay ko pala. Indiana ba yun? Hindi. Dilim, ano? Dilim. Madilim. Dilim nga. Wala pang ano yan? Hindi, masama. Kulang na lang strobe light. Okay na. Diba? Go. Kasi wala naman ako mobile niya na wala naman. Meron naman lisa. Aray, ako'y ngawit na. Hindi na ako makakatustog. Sabihin mo kay Nicky. Akin din naman to eh. Yan, bro ah. Yeah, man. Malayo sila. Ay, yung kuha ko malayo. Malayo sila eh. Finalmente lumapit-lapit sa mga liwanag. Yan, nasigaw, malakot. Madami nila kaya.